Ang una sa lahat. Amen. So palapakan natin ang Panginoon. So ginoglorify natin, tinataas natin, minamagnify natin ang Panginoon sa ating mga awitin. But at the same time also, katulad ng preacher, kayo rin ay nagmi-minister sa crowd at saka sa attendees sa pamamagitan ng mga lyrics ng inyong mga awitin, sapagkat ang music ay nakapagpapabot ng pagtuturo. Amen? True music, nagtuturo din tayo. Sapagkat yung mga inaawit natin, yung mga lyrics niyan, marami dyan galing sa Biblia. So isang way to proclaim the Word of God ay hindi lamang sa preaching, kundi sa singing. Kaya sa pamamagitan ng awitin, nakapagpapabot tayo ng katuruan na inaawit natin, nilalagyan ng tono, pero yung lyrics galing sa Biblia. O kundi man directly, galing sa Biblia yung lyrics ay inspired ng gospel. At yung lyrics, yung mga titik, ay nagbibigay ng katuruan tungkol sa Diyos, tungkol sa nangyayari sa buhay natin. Amen? Sino sa inyo ang nahipo din ng Diyos at natak sa pamamagitan ng mga awit ay makalangit? Yan, halos na tayo. Kaya ako sa mga gawain, lagi hong na, hindi dahil sa iyo lang alam kong kanta, kaya yun ang pinapaawit ko kapag ka may healing, may nag-healing message ako. Hindi dahil sa iyo lang alam kong kanta. Marami pa akong alam na kanta na pwedeng ipaawit sa choir. Kaya lang may mga kantang lagi kong naipapakanta. Katulad ng Sino Ako. Sapagkat ang dandanda ako pa noon, 1982, 83, 84, 85, na ako po'y bago pa lamang at baby Christian, yan ang mga awiting nakasaling sa kalooban ko, nakapagpaiyak sa akin, nakapagpabless sa akin yung mga awiting Sino Ako, yung Hindi Kita Malilimutan, at siyempre yung Come Holy Spirit. Sapagkat yung Come Holy Spirit, noong 1982, during our baptism in the Holy Spirit, yun ang kinanta. Tanda-tanda ko pa lahat, 1982, 50 kaming participants. 50. At nung matapos magsalita at manalangin, yung nagbigay na speaker ng baptism in the Holy Spirit, eh pinaawit niya na sa choir, yung Come Holy Spirit. At nakapikit kami at nakatayo, at habang inaawit yung Come Holy Spirit, mga kapatid, hindi ko talaga mapigil ang umiyak, no? At doon ko naranasan yung tinatag na sling in the spirit. Ang sarap ng aking pakiramdam. Hindi ako babangon kung hindi ako ibinangon ng mga workers. Nung ibangon nila ako, inakausap nila ako, wala akong ganang sumagot sapagkat ninanamnam ko yung naramdaman ko nung baptism in the Holy Spirit. Ang sarap. So marami sa atin na touch, na inspire, ha? Na encourage, na bless ng mga awitin. Amen. So, ang ginagampanan ng choir, doble. Inaawitan nila ang Diyos at sila po ay nagmi-minister sa tao sa pamamagitan ng awitin na nakapagbibigay ng pagtuturo, ng kaalaman, nakapagbibigay ng encouragement, inspiration ng mga awitin gano'n. Kaya napakahalaga na ang choir na ginagamit effectively ng Panginoong Diyos and mightily, kinakailangan ang palagi ang pagkakaroon ng ganito. Sapagkat pag nawala ang mga ganitong klase ng preparation, mga kapatid, masasait tayo. Sapagkat ang kabisihan sa mga activities, kung puro tayo activities, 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 na walang ganito, nakasasait ng power. Amen? Tao lang tayo. Oo, doon na sa atin ang Holy Spirit. Pero kung wala, yung patnubay ng Holy Spirit at yung mga gawain ganito na ginagawa ng Holy Spirit na available at our disposal para sa ating ikalalakas, madidrain tayo. Yung power na didiplit. Unti-unti ka nang pinanghihinaan. Nakaka-board na. No, mga kapatid, unti-unti nang nawawala yung ating kasiglahan. At babalik na yung ating pagiging mainitin ng ulo, kulang sa pasensya. Samantalang andyan ka naman sa gawain. Umaawit naman, tumutugtog. Serving God, pero bakit ganun? Mainitin ang ulo, away-away na kasi, depleted na eh. Sait na yung power. Kaya kinakailangan tayo nagpapakarga sa Panginoong Diyos. Amen? Nagpapahinga sa Panginoon. When we say pahinga, yung ating katawan, inaalisan mo natin ang activity.
At we allow the Lord na hingahan tayo sa dalawa yan. Pahinga, manahimik ka muna. Stop! Retreat! Puro muna. Huwag sugod na sugod. Stop! Retreat! And then, yun ang pahinga mo. And then, i-allow mo si Lord na hingahan ka. Amen. Katulad ng kanyang ginawa sa mga alagad at hiningahan niya ang mga alagad. Yun ang Holy Spirit. Para ma-revive tayo. So dito, dalawang ginagawa. Technical at saka revival. No? Yung technical, yung mga method, yung mga teknik sa pagtugtog, sa pag-awit, ng tamang pag-awit, mga teknik na ginagawa ni Brother Jojo. Yung kay Brother Ray naman, yung ating head, spiritual revival para ma-revive tayo. Kasi kahit gano'ng kagaling natin sa mga teknik, no? Sa mga technical, kahit gano'ng kagaling, pag yung spirit natin ay lupay-pay na, para tayong noisy gong, ha? Yung bang simbas na umaalingaw-ngaw, na wala na akong dating. Kaya nandito tayo, mga kapatid, napakahalaga ito. So, welcome, palapakan natin ang ating mga sarili. Now, ipinaawit ko kanina yung awiting nais ko yung maging katulad mo. At ipinaulit ko yun sa inyo na ating banggitin. Parang yun ang ating mantra. Alam niyo yung mga nagyo-yoga, yung mga Hare Krishna, meron silang mantra na inuulit-ulit nila. Ha? Inuulit-ulit nila hanggang sa ito ay mag-sink in. Mag-sink in at ito na ngayon ang parang, kumbaga nabibirma sila nung mantra na binabanggit-banggit nila. Hanggang sa ito ay nagiging focus nila. Walang masama doon. Amen? Kung ang mga kabrainwash natin ay ang Diyos, bama, maganda. Amen? Kaysa naman maunahan tayo ng maunahan si Lord ng demonyo, na ang demonyo makabrainwash sa atin, huwag ka na maglingkod, wala kang kwenta. No. Anong klase naglilingkod yan? No. Pag na-brainwash tayo ng demonyo, madadala tayo, doon nakafocus yung ating paningin sa kanyang mga deception, sa kanyang condemnation, malalaglag tayo. No? Kaya nga, sabi ko kanina, nais ko yung maging katulad mo, nais ko yung maging katulad mo. Dapat yun talaga yung ating focus, to be like Him. Sapagkat ang may unang-unang may panukala niyan, Diyos. Ang Diyos ang may plano niyan. Amen? Nadinig yung mga kapatid, nakatalaga na noong una pa, we are all destined. Nakatalaga. Kumbaga parang nakahula na, nakaprophesy na, na ikaw, angel, ay magiging katulad ni Jesus. Na ikaw, Brother Bobby ng Batangas, magiging katulad ni Jesus. Sasama ko sa sarili ko. Na ikaw, Brother Rafi, balang araw, magiging katulad ni Jesus. Nakahula na yan. Yan ang idea at pangukala ng Panginoon na tayong lahat ay maging katulad ni Kristo Jesus. We are all destined, nakatalaga, na maging katulad ng ating pong Panginoon. So siya may pangukala noon. Ang tanong ko naman, ngayong alam natin ang kanyang pangukala tungkol sa atin, eh, sang-ayong ka ba't waiting ka sa pangukala ng Diyos patungkol sa mangyayari sa buhay mo balang araw? Sino ang sang-ayon sa pangukala ng Panginoon? To be like Jesus Christ. Palapakan natin ang Panginoon. Ewan ko lang kung nadinig nyo na yung kwentong ito. Doon sa mga hindi pa nakapakinig nito, prayer ko ngayong oras na ito. Doon sa mga nakapakinig na ng kwentong ito, dalangin kong sa oras na ito, nawa nakalimutan nyo na, mga kapatid. Meron pong mag-ina. Yung kanya pong anak, ang pangalan Kevin Binatilio. Palibasa yung mother ay isang music lover. Kaya ang kanyang pangarap sa anak niya, maging katulad niya, na maging magaling sa larangan ng piano. Kaya yung kanyang anak, ibinili ng ina ng napakagandang piano para mahikayat na mag-practice, na mag-practice, na mag-practice ang kanyang anak para gumaling sa pagtugtog ng piano. At bukod sa ibinili ng pianong napakaganda, in-enroll ng mother sa piano lesson ang kanyang anak. So ang pinaka-routine ng bata, school, bahay, practice, piano lesson, ganon. Laging ganon, laging ganon. Hanggang sa dumating yung time na yung bata nabuboard na. Nabuboard na, iinis na, nasusuya na. Sinasawaan na siya na parang ayaw niya na ng practice, ayaw na mag-practice ng piano,
ayaw niya nang umattend ng piano lesson, at sa kanyang boredom, sa kanyang pagkainip at pagka-bored, may nangyaring himala. Hindi niya alam, nag-appear sa harap niya ang isang anghel. Nagkatawang tao yung anghel, kasi ang anghel hindi nakikita, no? Walang pakpak, wala kayang kung ano-ano. Yan ay pure spirit. Nagkatawang tao, nagpakita. At hindi alam ni Kevin na yun pala yung angel. At sabi nung anghel na nagkatawang tao, Kevin, magbihis ka at meron tayong pupuntahan. Nagbihis naman si Kevin at sumama dun sa angel. Pala siyang napapatubalani, hindi niya alam ang nangyayari. Sunod-sunuran lang siya sa sinasabi nung mama, yung anghel na nagkatawang mama, no? At pagkatapos, nakita ni Kevin yung lugar na kanilang pinuntahan, isang napakalaking teatro, theater. At may ginaganap at may gaganaping concert ng isang virtuoso, yung magaling sa tugtog ng piano. At nakita ni Kevin, nagdadagsaan ang napakaraming tao hanggang sa napuno yung theater. At nung napuno na yung theater ng napakaraming tao, mga kapatid, pumwesto si Kevin at saka yung anghel na nagkatawang tao sa malapit sa stage. At pagkatapos, nung nag-concert na po, nagsimula na ang concert, kitang-kita ni Kevin ang galing nung tumutugtog. At yung mga tao, bawat piyesang tugtugin nung mamang yon, mga kapatid, tayuan ang mga tao upang bigyan ng standing ovation yung manunugtog. Nung matapos po ang concert, di magkamayaw ang mga tao, ha, sa pagbibigay ng papuri at parakal doon sa mamang yon. Tinanong nung angel na nagkatawang tao si Kevin. Now, Kevin, anong masasabi mo doon sa maestro na narinig mong tumugtog? Sabi ni Kevin, excellent po, terrific, kahanga-hanga po, perfect, napakahusay po. Sabi ni Kevin, sabi naman ng angel, alam mo, Kevin, kung sino yung mamang yun na tumutugtog? Hindi po. Ikaw yun, Kevin, sa darating na panahon kung patuloy kang mag-e-ensayo at magsasanay. Amen? So, balang araw, ikaw at ako ay makakatulad ni Kristo. Kung hindi tayo susuko, kung hindi tayo hihinto sa pagpapractice, hindi lamang ng tugtog at ng pagganda, sa pagpapractice sa kabanalan. Amen. Sa pag-iinsayo. So don't give up. Napakaraming mga pagsubok, napakaraming hadlang, but don't give up, mga kapatid. Ang inyong mga struggle, struggle din namin. Hindi tayo nagkakaiba. Ang mga balakid na inyong nararanasan din po namin. Napakaraming tukso, napakaraming mga balakid at hadlang, napakaraming problema, pero pare-pareho lang. Pero meron tayong Diyos na siyang tumawag sa atin na may magandang panukala para sa atin. At alam niyo, mga kapatid, doon sa binasa ko, ha, ito sinasabi, sa binasa ko, ha? Pakinggan po niyo, ha? We know that in all things, God works for good with those who love Him. Ha? We know that in all things, God works for good. Sa Tagalog, alam nating sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawang kasama ang mga nagmamahal sa Kanya, ang mga tinawag ayon sa Kanyang panukala sa kanilang ikabubuti. Taas ang kamay ng gustong mapabuti, nang mapabuti ang buhay niya. O ayaw natin mapasama, ha? Kaya nakakaawa yung mga adik, napasama. Hindi sila napabuti. Nawa sa kanilang desisyong sumuko, mapabuti sila. Amen? So, ang Panginoon na tumawag sa atin ay gumagawa in all things, ha? Kahit pangit pa ang nangyayari sa buhay natin, kung mahal natin ang Diyos, nating pinaglilingkuran, kahit pangit yung nagaganap ngayon sa buhay natin, yan ay merong maganda at may mabuting ibubunga. Sapagkat hindi pababayaan ng Diyos ang mga nagmamahal sa Kanya. Amen? Kung nakikinig kay Brother Mike, paborito niyang ipangaral si Job, si Joseph the Dreamer. Ito yung mga lingkod ng Diyos na tapat, na ang paglilingkod ay hindi matatawaran at hindi matutumbasan. Pero sila ba'y exempted sa mga hirap at mga tiisin sa buhay? Hindi ho. Walang lingkod ng Diyos kahit gano'ng katapat ang exempted sa mga tiisin sa buhay. Sa katotohanan lang,
Grabe yung kanilang dinanas. Si Job, namatayan ng 10 anak sabay-sabay. Napakasaklap. Tragedy. 10 anak mo namatay ng sabay-sabay. Walang natira kahit isa. Ang kanyang kabuhayan nasilat. Nasilat. Balik sa kahirapan. Hindi pala tapos doon. Nilayuan ang mga kaibigan at pagkatapos yung katawan naman niya pininsala. Nagkaroon siya ng mga galis na nagnanaknak. At yung asawa niya, talagang, sabi ng kanyang asawa, itakwil mo na ang Diyos na yung pinaglilingkuran. Sabi ni Job, ikaw talagang babae ka. Puro na lamang sarap ang gusto mo. Ang nagbigay sa atin ay Diyos. Ang kumuha ng lahat ay Diyos. Ang Diyos pa rin ang aking pupurihin at paglilingkuran magpakailan pa man. Amen. So mga lingkod yun ang Diyos, ha, na tapat. Na yung paglilingkod, hindi mo matatawaran. Talagang makamabuting tao at matuwid, pero walang exempted kahit naglilingkod pa tayo sa Panginoon. Kahit ganok tayo kadedicated, walang exempted sa mga tiisin, hirap, at mga kabiguan sa buhay. Pero kung sakaling maganap yun, yung mga pangit na hindi mo gustong mangyari, magagawa mo pa bang isa buhay yung kinakanta natin? Ano mang mangyari, maglilingkod sa'yo. O kasama dun sa ano mang mangyari kinakanta natin, eh yung mga masasaklap na pangyayari, kasama yun dun. Sana naiintindihan natin yun. Ano mang mangyari, maglilingkod sa'yo. So hindi lang binabanggit to na tinutukoy yung mga magagandang pangyayari. Natural. Pag puro magaganda nangyayari, madaling maglingkod, madaling magpuri. Natural. Pero hindi ho lamang magagandang pangyayari ang nakapaloob sa inaawit nating anumang mangyari. Kaakibat at kalakip ng anumang mangyari kinakanta natin, kasama doon yung mga pangit at masasaklap na pangyayari na hindi mo kontrolado, no, na mangyayari. At pero kung sakaling ito yung nangyayari sa atin, yung masasaklap, yung mga hindi nyo gusto mangyari, pero nangyayari, maglilingkod pa rin ba tayo sa Panginoon? Oh, yun ang talagang pagpapalain ng Diyos. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. At sabi dito, para sa ating ikabubuti. Ano ba talaga ang makabubuti sa tao? Sa atin? Ha? We know that in all things God works for good to those who love the Lord. If we really love God, ha, mga kapatid, eh, laging may mabuting panukala ang Panginoon. Pero ang tanong, what good? Yun ba yung material good lang? Na kapag ka naglilingkod tayo sa Diyos at nagmamahal tayo sa Panginoon, eh, materially speaking, magiging maganda ang daloy ng ating kabuhayan? Yun ba talaga makabubuti sa tao? Sa mga naglilingkod sa Diyos? Ha, napagpalain tayo ng Panginoon, materially speaking, bagamat yan ay kasama sa pangako ng Panginoon, pero hindi yan ang pangunahing makapagbibigay sa atin ng mabuting buhay. Nakikinig po ba kayo? Ang tanging makapagbibigay sa atin ng mabuting buhay, okay, dito sa amin na experience na. Nung nauso dito yung multitel, yung mga investment, dahil kumikita ng malaki, ito yung experience, kasama din ako dun eh, no? Nung kumikita ng malaki, yung mga tinatag ng rollover, ha? Yung malaki yung kinikita buwan-buwan, alam nyo, na parang naging nawalang halaga yung mga hayo-hayo at assignment namin. Maging sa mga choir, no? Parang natuko ng aming pansin doon sa laki ng kinikita, doon sa ganun. At dahil laging meron doon, okay lang na hindi mag-outreach. Tanyo? Kaya hindi ho garantiya na pag pinagpala ka, materially speaking, bubuti buhay mo, baka mapasama pa tayo. Amen? Amen? Ngayon, ang pinaka makapagbibigay sa atin ng mabuti, eh walang iba kundi sinabi ng Panginoon dito, ang maging katulad tayo ni Jesus. Eyo. Amen? Pag tayo may katulad ni Jesus, masususpend di ba tayo? Hindi. Pag tayo may katulad na ng ating Panginoon, gugulo ba ang buhay natin? Hindi. Amen? Kaya't ang makabubuti sa atin talaga ay ang maging katulad ng ating Panginoong Hesus Kristo. Ngayon mga kapatid ko, ngayon andito na tayo sa gawain ng Panginoon, nagkaroon na tayo ng contact sa Diyos. Amen? So every time na tayo po'y
nagpe-pray, nagpe-prayer meeting, sumasamba, worshiping God, attending the mass, listening to the word of God, serving God. Lahat ng ito'y opportunity for each of us to have a contact with the divine. Amen? Yun lang makaparoon ka sa gawain ng Diyos na tinuturing na holy place, banal na lugar. Aba, yun ang isa ng way for you and me to have contact with the divine. Sapagkat ang Diyos ay nandito. Amen po ba? Eh ngayon, hindi ka lang nandito. Hindi ka lang naroon sa lugar na banal. Ikaw ay gumaganap sa mga gawaing banal para ialay sa Diyos na banal. So nagkakaroon tayo lagi-lagi ng contact sa Diyos na banal. Nakikinig ko ba kayo? Sabihin nyo, divine contact. Contact with, sabihin nyo, contact with the divine. Yeah. Ngayon, may dalawa pala yan pwedeng idulot sa atin. Amen? Kapag ikay palagi ang magkakaroon ng contact sa Diyos na banal, may dalawa palang pwedeng idulot ito sa atin, mga kapatid. Number one, ito yung ideal. Ito yung ideal. Yung tinatawag na growth in holiness. Ha? Kapag lagi-lagi ka nananalangin, lagi kang sumasamba sa Panginoon, lagi ka nasa templo upang magsimba, lagi ka naglilingkod sa Panginoon, lagi mong pinagdinilayan ang salita ng Diyos, lagi ka nakikinig sa salita ng Panginoon, ang idudulot nito sa atin, mga kapatid ko, ay ang kabanalan o ang paglago sa kabanalan, spiritual growth. Nagkikita yung katulad ni Jesus sa pag-uugali sa ating mga pananalita. Amen po ba, mga kapatid ko? Pero, meron pala pwede siyang idulot din sa atin. Na nangyayari, hindi lang sa atin, kundi maging ng panahon ni Jesus at maging sa ating kapanahonan, maaring nangyayari na rin, mga kapatid ko. Ano itong pangalawang pwedeng maganap doon sa pagkakaroon natin ng contact with the divine? Yung tinatawag na hardness of heart. Ang pagtigas ng puso. Nakikinig po ba kayo? Ngayon, ano ang dating at effect sa'yo simula nung ikay magkaroon ng contact sa Diyos? Unti-unti pa tayo bumabanal? Unti-unti pa tayo bumabait? Unti-unti pa tayo nagiging mapagpatawad? Madaling kausapin? Madaling ispelengin? Unti-unti pa natatanggal yung ating mga pride at kataasan ng kalooban? Or yung ating contact sa Diyos ay nagiging daan para tumigas ang ating mga puso? Naranasan namin yan, mga kapatid. Mga manggagawa, pinagbabati mo na, ay magbati. Ang tigas ng puso. Akala namin okay na, nagkamaya na. Yung pagtalikot namin, meron pa pala. Tawagan pa sa telepono. Amen? Tumigas na ang puso. Yung mga pinapayo at magiging word of God na binibitiwan ng preacher, nag-aayos ng problema, wala nang effect sa kanila yun. Amen? Hindi na madaling makonsensya. Kaya tanong, ano ba ang nagiging effect sa'yo? Simula nung kayo magkaroon ng contact sa Panginoon nung maglingkod ka sa Diyos. Ano bang effect at dating sa'yo? Unti-unti ka bang lumalago sa kabanalan, pabanal ng pabanal, pabuti ng pabuti? O unti-unti nang tumitigas ang puso? Mga kapatid, ito ang naranasan ng mga Pariseo. Huwag natin kinokondem-kondem ang mga Pariseo. Sabi ng Panginoon sa mga alagad niya, malibang, ha? Sabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, malibang higitan ninyo ang kabanalan ng mga Pariseo, hindi kayo makapapasok sa langit. Sapagkat ang mga Pariseo, hindi mga masasamang tao. Sila yung mga religious people noong panahon ni Jesus. Mahirap daigin ang mga Pariseo when it comes to religiosity. Ang mga Pariseo napaka-dedicated sa temple. Ha? Lagi nasa temple, laman ang templo. Ang mga Pariseo napaka-meticuloso pagdating sa pagsunod sa kasulatan. Ang mga Pariseo napakagagaling sa Biblia. Kabisado nila ang Biblia mula una hanggang dulo, word for word. O, mga workers, kabisado ba natin ang Biblia? Marami sa ating mga kuwari at manunugtog walang dalang Biblia kapag ka-service.
At marami po ang nawawala kapag nagpipreach na. Yung preacher, nawawala po yung, eh, sabi ko nga po mga kapatid, di ba? Si Martha tsaka si Mary. Si Martha abalang-abala sa mga activities sa kusina. Pagkain, para kay Jesus. Ha? Tapos si Mary, ando sa may pana ng ating Panginoon, nakikinig sa sinasabi ni Jesus. Dumadaing si Martha kay Lord. Lord, sabihin nyo nga yung kapatid ko na tulungan ako dito. Sabi ng Panginoon, Martha, Martha, alalang-alala ka sa mga bagay na yan, hindi naman ganong kahalagahan. Pinili ni Maria ang masigit na mahalaga, ang makinig sa salita ng Panginoon. Amen? Now, hindi ko sinasabi at di sinasabi ni Kristong walang kwenta ang ginagawa ni Martha. Ilalagay lamang yan sa sistema. Amen? Mahalaga yung ginagawa ni Martha na maghanda ng pagkain para kay Jesus, para magkaroon ng salo-salo sila. Pero yun ay dapat nasa tamang sistema. Ako naniniwala, mga kapatid, na si Maria, hindi magulang na kapatid, magulang. Na walang ginawa, hindi ho. Ako sa isip ko ganito. Ha? Kasi kung magulang si Maria at tamad, wala man lang itinulong sa bahay, eh sa tingin ko, hindi siya kikilingan ng Panginoon. Siguro ganito nangyari. Siguro itong magkapatid na ito nag-usap sa division of labor. O ako sa kusina, ha? Sabi ni Martha, o Maria, salas ka. Para pagdating ni Guro, malinis ang sala. Ha? Mabango. E si Maria, marunong. Ayaw niyang maapektuhan yung kanyang pakikinig. Kaya siguro, madaling araw pa bumangon na siya, naglinis na doon. Nagkuskus na, nag-is-is na. At pinabango yung sala. Kaya pagdating ni Jesus, kampante siya. E si Martha, kung kailan naroon si Jesus, doon nagkukumahok. Amen? Doon nagkukumahok at daing pa ng daing reklama ng reklamo. Amen? Pero pinili ni Maria ang higit na mahalaga. Okay. Walang saysay ang ating mga practices, yung mga vocalization na yan, kung mapapabayaan natin yung higit na mahalaga, ang makinig ng Word of God. Practice dito, practice to. Amen? Practice, practice dito, practice to. Pakatas kumanta parang mga entertainer nawawala. Hahanap ng pagkain. Wala bang mainit? No. Eh, yun ang pinakamahalaga. Okay, mag-practice, magpakahusay para kay Lord because God deserves the best. Pero huwag kakaligtaan yung higit na mahalaga. Amen, mga kapatid. At kung ibinigay natin sa Diyos yung higit na mahalaga, yung makinig sa salita ng Panginoon, kahit sino ang preacher na katayo dyan, eh yung ating effort sa paghahanda, hindi yun hahayaan ng Diyos na walang kapalit na pagpapala at gantimpala. Amen. So yun po sana maituwid natin. Maging ang punong lingkod, nagsabi na siya. Kapag kasi brother, pagsabi niya, mula ngayon, kasi nakikita niya, paglalabas siya, magtutok na siya, ang daming taong nakatambay doon sa bigaya ng tithes. Kaya sabi ni Brother Mike, kinakailangan pagpakikinig na ng salita ng Panginoon maging misa, dapat marinis yan. Lahat nandoon sa harap at nakikinig sa higit na mahalaga ang salita ng Diyos. Amen. So huwag natin kakalimutan yun sapagkat doon tayo kukuha ng doon tayo nagkapakarga. Sabi ko sa inyo, ang power natin sa dami ng activities, ha, nasasait, nadideplete. Kaya kinakailangan magpakarga tayo, Word of God. At ang Word of God, hindi nakasalalay sa preacher kung sino nakatayo. Ang salita ng Diyos, kahit sino may dala, yan ay nakasalalay sa mga nakikinig doon sa lupa na hahasikan. Wala doon sa nagbibigay ng Word of God. Kaya kung yung mga nakikinig ay bukas ang loob sa pagtanggap sa Word of God, tsak yun! Kahit sino ang tumayo dyan, pagpapalain yung matabang lupa na yun. Amen. So mga kapatid sa Panginoong Jesucristo, ano ba ang effect sa atin nung ating sinimulang involvement at contact sa Panginoon? Sa mahabang panahon natin sa gawain ito, ano ang nangyayari sa atin? Tayo ba ay lumalago sa kabanalan? Lalo nagiging masipag? Punctual? Walang paimportanteng attitude? Kasi iba nagpapaimportante. Meron sila sa English na tinatawag na yun pong nakalimutan ko na.
Ayun. I am doing you a favor by being here mentality. Salamat kayo, nandito ako. E paano pag nawala na ako, sinong tutugtog sa inyo? Paano pag nawala na ako, sinong kakanta sa inyo? Yeah. I am doing you a favor by being here mentality. Pasalamat kayo, nandito ako. Amen. Nakikinig ba kayo? Alam niyo mga kapatid, yung gift at saka bunga hindi pwede maghiwalay. Kasi kung ikaw ay gifted lang, wala kang bunga ng Espiritu, ikaw magiging sanhi ng problema sa gawain. Sino ba madalas ang nagiging problema sa gawain? Yung magagaling, yung mahuhusay. Amen? At yun ang madaling nawawala. Pero yung walang ganong galing, walang ganong husay, ay nananatili, tsaka pwede mong turuan. Pero yung magagaling, mahuhusay, matatalino, yun karaniwan ang problema sa gawain ng Panginoon here and abroad. Amen. Kaya kinakailangan yung dalawang yung magkasama, gift at saka fruit. Alam nyo ang verse ng Pilipino kay Evan Adan, si malakas at si maganda. Nung nabiyak yung kawayan, lumabas yung dalawang katauhan. Yung lalaki at babae, ang pangalan ng lalaki si malakas. Yung babae si maganda. Yung dalawang yun, malakas at ganda, eh hindi pwede maghiwalay. Kasi kung ikaw ay lakas lang, wala kang ganda, naku, delikado ka. Yung lakas mo nagiging destructive. Kung puro galing at husay lang, walang kagandahan ng kalooban, naku, Diyos ko. Amen. Hindi naman pwede rin yung maganda lang kalooban. Kinakailangan meron ka rin ibubuga. Meron ka rin magagawa. Meron kang maibabahagi. At walang taong kulang sa ganyan. Lahat ng tao binigyan ng Diyos ng regalong ganyan na meron pong kapasidad na mamuhay ng may kabanalan at binigyan ng Diyos ng gift at ng talent. Amen. Kaya sa ating pagkatao, dapat nakikita si malakas at saka si maganda. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. So mga kapatid sa Panginoong Jesucristo, ngayon yung sinasabi kong hindi lingit sa inyo maging sa amin. Maraming mga manggagawa, mga kapatid ko, na ang nagiging effect at nangyayari sa kanila sa tagal ng kanilang paglilingkod sa Panginoon at sa gawain, tumitigas na mga kalooban. Mahirap man ang kausapin. Mahirap na umintindi. Marami ng mga puna, batikos, nagsasalita against their leaders, against Brother Mike. Marami ng mga sinasabi. Unti-unti na nag-rebuild eh. Unti-unti nang sumasama ang mga pag-uugaling, mga kapatid. Hardening of heart. Ito ang hindi dapat mangyari, pero di maiwasang nangyayari. Ngayon, tanong. Kung nandiyan na tayo sa kalagayang yan, mga kapatid, na matigas na yung ating puso, pero andiyan pa rin tayo, gumagawa, nagsiserve, kaya lang hindi na ayos ang ating kaloob-looban, anong dapat nating gawin? Eh di katulad ng mga drug addict, sumuko. Pag hindi, papatayin ko kayo. Suko lang, walang iba. Walang ibang paraan. Kapag malaman mo, mga kapatid, ha, yung mga addict na yon, mga pusher, nakita, nagsuri sila, paano ito? Nagdinilay sila, paano ito? Kung itutuloy ko yung aking pagiging pusher, mamamatay ako. Pag namatay ako, paano mga anak ko? Magtaguman ako, check yun, time welcome, mahuhuli rin ako. Yun naman mga addict na, paano ba ito? Kesa mapatay din ako, o ano man mangyari, tsaka kinakailangan, magamot ako. Salamat, may presidenteng ganito ang ginagawa. Sumabuti pa, sumuko. Nag-iisip, nagninilay. Hindi pa pinag-uusapan doon sa kanila, yung Holy Spirit, wala. Wala silang contact sa divine. Amen? Wala silang contact sa prayer meeting, hindi sila nakakarinig ng Word of God. Hindi katulad natin, palaging may contact sa divine. Ito mga drug addict, wala. Pero may likas na bait na binigay ang Diyos, budhi. Nagninilay, ayun. Matapos magnilay, edi sumuko. Nakikinig po ba kayo mga kapatid ko? Kaya mga kapatid, hindi pokit tumitigas na yung aking kalooban sa paglilingkod sa Panginoon, eh wala nang saysay ang paglilingkod ko. And therefore, total wala nang saysay,
Pasama na ako ng pasama, patigas sa puso ko, eh hindi na ako magsiserve, hindi ganun. Sapagkat lalo tayo lulubha, pag ikaw ay lumayo sa pinanggagalingan ng pagpapala. Sapagkat ang paglilingkod sa Diyos, ang lugar na kung saan ginagawa ang Panginoon, lahat ng ating ginagawa for the Lord ay isang okasyon, mga kapatid, upang ating matanggap ginagawa itong alulod ng Diyos eh. Amen? Ginagawa ang alulod ng Diyos upang ating matanggap ang biyaya at pagpapala ng Panginoon. Eh bakit ka bibitaw? Eh kasi ang gulo na ng buhay ko, hindi na ako matahimik, hindi na ako happy sa paglilingkod. So buti pa, cut off na lang. Yung iba naman, talagang yan lang, walang ginagawa. Amen? Kaya lang, hindi na sila talagang ano, productive, mga kapatid ko. Ngayon, kung katulad ng addict, ay nakita natin na medyo hindi na maganda ang aking ugali. Hindi na maganda yung aking tinatakbo ngayon. Andito nga ako sa gawain, pero bakit ganito? Nagiging bato na yung puso ko. So magnilay-nilay tayo, magsuri ng ating sarili, at pagkatapos magpasya. Ang tanong na maganda, ha? Meron pa bang remedyo ang aking kalagayang ito? E kung yung addict, may remedy tayo pa. Amen? May remedyo, at ang remedyo walang iba kundi isuko ang ating sarili sa Panginoon. Yung wala kang ititira, talaga ngayong hapong ito, iiwan lahat sa pangalan ni Jesus ang lahat ng basura sa ating puso. Amen? At doon bubukal muli, mga kapatid ko. Alam kong hindi tayo ganyan nung una, ang ganda ng ating sinimula. Lahat tayo may magandang simula. Dahil kung wala kang magandang simula, hindi ka maaadik maglingkod sa Diyos. Kaya tayo nandito sa Panginoon na matagal ng panahon sapagkat natikman mo kung gaano kabuti. How good the Lord is. At nung matikman mo, naadik tayo sa Panginoon. Ang ganda ng ating pinagsimulan. Kaya lang sabi ngayon, ano't nagwawakas kayo sa laman? Amen? Meron bang remedyo? Meron. Magpakababa at magsuko ng ating sarili sa Panginoon. At ang sinasabi dito sa Revelation chapter 2, pakinggan po niyo mga kapatid. Ito ang ipinasasabi ng may hawak ng pitong bituin sa kanyang kanang kamay, ang lumalakad sa gitna ng pitong ilawang ginto. Nalalaman ko ang mga ginawa mo, ang iyong mga pagpapagal at pagtsatsaga. Alam kong namumuhi ka sa masasama. Sinubok mo ang mga nagpapanggap na apostol at napatunayan mong sila'y bulaan. Alam ko ring matyaga ka, nagtiis ng maraming hirap alang-alang sa akin at hindi nang lupaypay. Ngunit ito ang ipinagdaramdam ko sa iyo. Nalalamig ka na sa akin, hindi mo na ako mahal tulad ng dati. Alalahanin mo ang dati mong kalagayan. Pagsisihan mo ang iyo at aligda ng iyong mga masasamang gawa. At gawin mong muli ang mga ginawa mo nung una. Kapag hindi ka nagsisi, paririyan ako at aalusin ko sa kinalalagyan ang iyong ilawan. Ngunit ito naman ang napupuri ko sa iyo, kinapuputan mo ang mga tulad mo, muring tulad ko ang ginawa mo, ang ginagawa ng mga Nicolaito. So mga kapatid, hindi lihim sa Diyos ang karunungan paano tayo mabibigyan ng remedyo. Inihayag ng Diyos. Alalahanin mo ang dati mong kalagayan, saan ka tinampot ng Panginoon. Anong sitwasyon mo nung tamputin ka ng Diyos noon? May sakit, drug addict, barumbado, may magulong buhay, dinampot tayo ng Diyos. Inayos ng Diyos ang ating buhay, pinatikim tayo ng Diyos ng kakaibang karanasan na napakasarap, napakagandang experiences. Kaya sabi ng Panginoon, alalahanin mo ang kalagayan mo ng